mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Noong panahong iyon, kabilang ang ilang Griego sa mga pumunta sa pista upang sumamba. Lumapit sila kay Felipe na taga Betsaida, Galilea at nakiusap, "Ginoo, ibig po naming makita si Jesus." Sinabi ito ni Felipe kay Andres, at silang dalaway lumapit kay Jesus at pinaalam ang kahilingan ng mga iyon. Sinabi ni Jesus, "Dumating na ang oras upang parangalan ang anak ng tao. Tandaan ninyo, malibang mahulog sa lupa ang butil ng trigo at mamatay, mananatili itong nag-iisa. Ngunit kung mamamatay ito'y mamumunga ng marami. Ang taong labis na nagpapahalaga sa kanyang buhay ay siyang mawawalan nito. Ngunit ang napupuot sa kanyang buhay sa daigdig na ito ay siyang magkakaroon nito hanggang sa buhay na walang hanggan. Dapat sumunod sa akin ang naglilingkod sa akin. At saan man ako naroroon, ay naroon din ang aking lingkod. Pararangalan ng Ama ang sinumang naglilingkod sa akin. Ngayon, ako'y nababagabag. Sasabihin ko ba, Ama, iligtas mo ako sa kahirapang daranasin ko? Hindi, sapagkat ito ang dahilan kung bakit ako naparito, upang danasin ang kahirapang ito. Ama, parangalan mo ang iyong pangalan." Isang tinig mula sa langit ang nagsabi, "Pinarangalan ko na ito at muli kong pararangalan." Narinig ito ng mga taong naroon at ang sabi nila, "Kumulog!" Sabi naman ng iba, "Nagsalita sa kanya ang isang anghel." Sinabi ni Jesus, "Ipinarinig ang tinig na ito dahil sa inyo, hindi dahil sa akin. Panahon na upang hatulan ang sanlibutan." Itataboy ngayon sa labas ang pinuno ng sanlibutang ito. At kung ako'y maitaas na, ilalapit ko sa akin ang lahat ng tao. Sinabi niya ito upang ipakilala kung paano siya mamamatay. Ang mabuting balita ng Panginoon. Mabungang buhay, mabungang kamatayan. Ang kamatayan ay likas na bahagi ng buhay ng tao. Lahat tayo ay mamamatay. Isang kabalintunaan ng ating buhay na oras na magsimula tayong huminga ay unti-unti na ring nababawasan ang ating hininga. Kaya ang tanong, kung natural na sa tao ang mabuhay at mamatay, bakit hanggang ngayon ay takot pa rin tayong mamatay? Isa lamang ang kasagutan dito. Natatakot tayong mamatay sapagkat sa kamatayan walang kasiguraduhan at higit sa lahat hindi pa tayo handang mamatay. Ngayong ikalimang linggo ng Kwaresma, sinasabi ni Jesus kina Andres at Felipe, "Malibang mahulog sa lupa ang butil ng trigo at mamatay, mananatili itong nag-iisa. Ngunit kung mamamatay, ito'y namumunga ng marami." Tila sinasabi ni Jesus na kapag namatay tayo, doon natin malalaman kung mabunga ba ang ating naging buhay. Sa madaling salita, kung gusto nating magkaroon ng mabungang kamatayan, kailangan natin magkaroon ng mabungang buhay. Paano ba tayo magkakaroon ng mabungang buhay? Parangalan natin ang Diyos, hindi ang ating sarili. Sinabi ng ating Panginoon Jesus, "Ama, parangalan mo ang iyong pangalan." Ang lahat ng ginagawa ng ating Panginoong Jesus bilang anak ng Diyos at Mesiyas ay pagpaparangal sa pangalan ng Diyos. Hindi nagpapahayag si Jesus para ipakilala ang kanyang sarili, kundi upang makilala ng mga tao ang kadakilaan ng Diyos Ama. Noong tayo ay bininyagan, tayo rin ay naging mga anak ng Diyos. Ang tanong sa atin ngayon, bilang mga anak ng Diyos, ang mga ginagawa ba natin ay nagbibigay karangalan sa Diyos o sa ating sarili? Magpakumbaba tayo. Ito ang binanggit sa sulat sa mga Hebreo. Bagamat siya'y anak ng Diyos, natutunan niya ang tunay na kahulugan ng pagsunod sa pamamagitan ng pagtitiis. Hindi dahil binigyan tayo ay mamaliitin natin ang iba. Hindi dahil mayaman o di kaya ay may kapangyarihan tayo ay tatapakan na natin ang pagkatao ng iba. Tandaan natin na ang ating Panginoong Hesus, bagamat anak ng Diyos, ay nagpakumbaba pa rin. Sa katunayan, dahil mismo sa kanyang pagpapakumbaba, pinarangalan siya ng Diyos na kanyang Ama. Kung sa ating buhay ay nagbibigay tayo ng parangal sa pangalan ng Diyos sa pamamagitan ng mabuting gawa at sa mapagpakumbabang pagsunod sa yapak ng ating Panginoong Hesus, ang mabungang buhay ay magdudulot ng mabungang kamatayan.